What's up guys? Today, share ko sa inyo paano gawing webcam ang phone para sa live stream. First, kailangan natin mag-download at install ang app na DroidCam Wireless Webcam para sa smartphone. Available siya sa Google Play para sa Android at sa Apple App Store para sa iPhone. Then, kailangan natin mag-install ng client sa computer natin. Sa ngayon, available lang siya sa Windows o sa Linux. I-launch or i-open yung app sa smartphone, then makikita mo yung IP address mo. Ito yung IP address ng network mo. Susunod, i-open natin yung client app sa PC. Make sure na nasa parehong network ang computer at smartphone mo para mag-work to. Nakakonect ang device nyo dapat sa parehong Wi-Fi network or Wi-Fi router. Ita-type natin yung IP address ng DroidCam sa smartphone. Then, makikita mo na sa screen acting as webcam, lalabas na yung camera feed. Ganun lang siya kasimple. Meron ka ng instant wireless webcam, magagamit mo sa Skype, Zoom, kahit sa OBS Studio at Streamlabs kung gusto mo maglagay ng facecam sa gaming live stream mo. Malakas mag-consume ng battery ang camera at wifi ng smartphone mo. Kaya ang advice ko, kung gagamitin nyo sa wireless webcam, dapat fully charged ito or may nakaredy kayong power bank. So I hope may natutunan kayo sa video na to. Like at share nyo yung video na to at huwag nyo rin kalimutan mag-subscribe para sa mga susunod ko pang tutorials. Until next time, thank you for watching.